Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika. Igisa ang sibuyas at bawang. Sangkutsahin lang ito hanggang sa maging brown at translucent. Isunod ang karne ng baboy. Igisa lang hanggang sa maluto ang karne. Sunod naman ang toyo. At haluin ito ulit. Sunod naman ang oyster sauce at brown sugar. Yung sugar, depende yun sa inyo kung gaano katamis. Then next naman is yung cornstarch na tinunaw ko sa 1/4 cup of water. Yung cornstarch is yung pampalapot sa asado natin. Nilagyan ko na rin na yan ng salt and pepper. Nakalimutan ko lang videohan. Sa puto mixture naman, ihalo lang natin sa tubig ang all-purpose flour, sugar, baking powder, melted butter, at vanilla. Dahil sa katamaran, hindi ko na pinaghiwalay ang wet and dry ingredients. Pero okay lang naman. Hehe. I-mix lang hanggang sa mawala na yung mga buo-buo na mga harina. Mas maganda kung mga walang bubble siya para smooth talaga yung puto mixture natin. So, ayan na yung kinalabasan ng ating mixture. Huwag nyo palang kakalimutan na i-rest muna yung mixture na yan bago lutuin. So, ang ginawa ko kasi, overnight ko siyang ni-rest sa ref. Then, kinabukasan ko na siya niluto. So, it's luto time! Maglagay lang ng 1/4 sa mga puto molder. So, kung mapapansin nyo, hindi ako naglagay ng butter or oil sa puto molder. Kasi para sa akin, okay lang naman na hindi na siya lagyan. Maglagay lang ng 1 tablespoon ng asado filling or depende sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. So, maglalagay lang tayo ng puto mixture sa ibabaw ng asado filling para matakpan siya. So, ito na yung nagawa natin. So, magi-steam naman na tayo ngayon. Yung tubig, niready ko na siya nung paglagay ko pa lang ng mga mixture sa molder. So, yung tubig, kailangan lang natin pakuluin. Hindi naman kulong-kulo. Siguro simmer lang siya.
So, i-steam lang natin siya ng 30 minutes hanggang sa umusbong na. After 5 minutes, nilagyan ko na siya ng cheese para mag-melt. Ito na po yung nagawa kong Putopao recipe. Kung makikita nyo yung cupcake liner, ginawa ko yun sa second batch. Yung first batch kasi hindi ko na siya na videohan at na picturean. Pero ganyan din po yung kinalabasan niya. So yung cupcake liner, pwede nyo siyang magawa sa pagnenegosyo. Ayan, makikita nyo na hindi ako naglagay ng itlog na maalat, pero pwede nyo namang lagyan kung gagawa kayo. So, ayun lang po. Thank you for watching and hope you enjoy.